The opinions and views of the hosts and guests do not reflect those of the station. Also, hindi makikita yung pinanggalingan natin. Kabuling ka ng aso. Hindi naman ng pork barrel kasi useless naman. Patay, papabigyan ko sa akin. Pag may... Hindi ko hawak. Dahil baka lahat ng mga hostage na lang. Para stage. Po sa inyo lahat, welcome to our show, heartbeatlive. I'm your host, Ray Rosa. Piling po tayo sa susunod na isang oras. At maraming papag-usapan na napakahalaga po para sa ating bayan. Kanya lang bago I want to announce our text promo winners po last week ng Ben Seralde ng Bantay Bayan Foundation. It's a very interesting text. Ang namin J ng PNP, 0949 446. Pulis po ako dito sa Maynila. Marami sleep dito sa Manila, pero mga tao ng politicians gawin ng kapulisan sa kanila. Pabalikan ng mga politicians na nag-aalala. Thanks po, sir. Help po. I want to know, question here is, how far infiltrated many organizations in this country. When I read some of the intelligence reports, I'm a little concerned. Napakalalim na pala ang inabot ng infiltration from NGOs to party lists, government institutions. Some of the people that occupy very positions, sleepers of NPA. Informasyon ng gobyerno ay makuha, ma-analyze at magamit yung mga objectives. Well, it presents a real challenge in P. Bartolome to find out how to cope with it. Always an answer to every problem. We carefully enough. So we will send the electronic law 100 pages to Mr. J, the policeman who came up. Ang pangalawang winner po natin is Feldion A. Cotabato. 0906-2570. Text niya. Mang Ray, sabi ni G. Durugin presidency and military strategy. Nothing happened. Solve this problem, in my opinion, round table, we should be patient to determine and resolve. Ito po ang nangyayari na pareho dahil ginagamit. And that is the strategy of rot and gamit kayo rin ng weaponry to try to beat them, to continue talking about the peace process. Kaya lang we've been talking, wala pa ring resulta, wala. Payo, a little bit patient, but we should not house away process in the meantime, and we have to be aware of kung hanggang saan umaabot ang lahat, kung ano. Do I believe that there is, I think, in our political life for thinking, absolute, I one condition, agree and pursue your parliamentary and political, not through the use of firearms, but through the right to vote freely for leaders. Your ideas and your it must be done through peaceful means. There are many parts of parliaments in many parts of the world, and they put peace, not the path of. Okay. Kalimutan, pwede kayong mag-text dito sa amin
mga pag-uusapan. And as usual, next week we will let you know who are the winning. So we value your patronage at tayo ninyo. Nauhin ay ating dating suki na usapan natin at saka ako na sa siyang maging panauhin natin para liwanag po ang nangyayari sa ekonomiya ng Pilipinas. Sa dinig natin na ito pero hindi malaman ng taong bayan. Ano bang presyo ng galunggong? Yun talaga sa at kanya kumisan yung mga tumikpot dyan, haging-haging na lang sa ulo. Mga sinasabi. Kasi sasabihin sa dyaryo, pagpunta mo sa palengke, sabihin niya, sa dyaryo. Madalas po ganyan ang simpleng pamumuhay. Ang panauhin po natin, wala Governor for Monetary Sector. Ang galang pong diwa, guinigundo, diwa. Kapatid na Ray at ating mga na nanonood sa programang ito. Kung nga sabihin ng monetary stability, ang ekonomiya ay binubuo iba't iba. Diyan yung tinatawag nating real sector. Andito yung investment. At yun namang isa, naman yung ng salapi upang makapag transaksyon sa real sector. Dito rin ang mga polisiya ng Bangko Sentral tataas, which is the cost of money. Diyan ang well, in the real general sector monetary stability, kasama. kami rin mahala interest rate at yung tawag sa accounts. Alam mo, dito, isipan ng tao eh. Meron lumalak. Meron ang kabilang sabihin, naku, problema yan. So, marere-reconcile to. Ano bang nila baka maging 41 na lang daw? Well, totoo yun. Pero, kung bakit sabi natin na lumalakas ang dolyar, pasok na dolyar sa ating bansa, na rin ating merchandise trade. Bagsak ang export na. Yung current account eh. Oo. Ang current account ng merchandise trade. Pero meron tayong income at saka favorable pa din. We were in surplus. Okay. Big. Sinama mo yung foreign, yung saka yung mga portfolio, $10.2 billion plus 11. So that Kaya, means peso lumakas. Kasi lumakas. Mas marami naman dito, lumakas ang peso, magong presyo. Hindi. Ang dapat nating tingnan, kung ng presyo ng bili. Okay. Ang merong food, non-food, lang iba pang no? Ito lahat ng mga ito, may mga tawag natin. Pagkatapos, kukunin yan, gawa nito ay last 2 weeks for January at saka February. Yan, doon sa presyo naman, bila. In-index form, yung rate of change. Yan yung kasi tumataas ang presyo ng bilihin, kasi lang na bigas at saka galong most bumaba at saka ng halimbawa bumaba hindi dapat rin yun. Hindi lang yung iisa. Meron bang bumababa ng presyo? Bumaba. No. Yung dati taas niya. After 1 month
tumataas pa rin, pero Ang piso, ano ibig tutulong yung pagtaas ng piso kasi produkto, lalo-lalo na ang langis. Yung na ini-import natin, tulong, moderate, no? Na pagtaas dito sa ating bayan. Kung hindi so laban sa dolyar, nung to more than 150 years, baka nagkaroon ng revolusyon ng presyo ng bilihin. ang ganito. Medyo lihis na question. Hindi peso. Ibig sabihin, hindi kaya magbayad tayo ng ating binibili. Because it's a strong currency. Yun, no? Upang sa ganon, makakontrol. Kaunti lang ang tumanggap ng mula sa man ang tumanggap ng Malaysian ringgit. Pinas. Paul, yung Malaysian ringgit dollar, no? Singapore dollar. Malalakas. Hindi pa sila kasing import. Daigdigang o pamumuhunan. Paano at hindi ka mukha dollar. We can only international lahat ng mga bansa mundo ng OFW ng sa Pilipinas o kaya kailangan sa Pilipinas. Paano naman kami? Milyong Pilipino nang nandun sa kung tutunsin mo, magkano sa dollars. Okay. Pang higit sa 20 days sa New York, sa Zurich, at compared saka to the sa other currencies. Kaya nga, sa ibang mga mas malalaki na pera sa ibang bansa. Can you na do some internationalize the peso first within and take a number of the countries sa nating bilateral swap. Kasi makatulong tayo sa ASEAN plus 3 actually. Pag kailangan kunwari ng Pilipinas, upang makakuha tayo ng dollar, plus China at saka Japan. $1,000. Hindi. Hindi natin kailangan. No. Meron tayo mga bilateral sa mga Speculate so much. hindi mag-i-speculate. Kakaroon ng stability. Yes. Is this, no? Okay, you've got tayong naandun yung stability. And it's relatively, people say, we are better off than nung nangyari yung pag ng do you foresee a time tayong ating equivalent ng if it took Europe establish a common currency more than ang dahilan wala nito, naman tayong matutunan. So we do not have to wait. Learning curve very stiff countries with different initial conditions. So halimbawa ang Hong Kong, Japan, assume pero meron ka rin Southeast Asia. Meron ka rin meron Brunei, Cambodia, and itong mga bansang ito halimbawa nilang nagkakaugat. Yung ngayon sa mga tweet, ang hirap mong problem with Greece, no? Sa naging
subok sa Greece, mga dapat na gawin doon, but because the government and the euro is relatively strong, what you need in dealing with the imbalance. Hindi niya magagawa kasi sa euro. Pero pag umalis siya ng euro, marami. Kasi That's why yung we need to be careful. Kasi ng mga European countries ang tatamaan yung mga di ba? Hindi lang mga European, ding mga American banks na Should they be saved from the maraming schools of big. Unang-una, offer significant haircut. Dahil ganito ang sitwasyon. Pumasok. Bear the burden of adjustment. ECB. Bakit ayaw? Taxpayers ng mga bansa. Yun ang issue, no? Yung issue nila tinulungan yung sunod pati. Kaya, tulungan na natin. Sila na sumobrang exposure sa na masusunog at more serious implication. Lahat sila kasi isa dyan, isa lang. Lahat yan. You are in the northern part. Europe kayo lahat. Kaya, bagamat medyo ng downgrade nitong grade, Spain, Italy. In fact, at ang debt spread ng Pilipinas, kumpara AA countries, tayo below investment grade. Oo. May kumpiyansa sa atin. Kung sila at sila ay mapapasang grupo na yan, masama ang management, governance position is in trouble. Lahat sila. Kaya ang ginagawa nila ngayon, solution which will be fully accepted. Mga bangko na talaga maan sila significant haircut, kundi mag-reduce pati ng mga benefit ng tandang tao sa so good Solomonic solution. Let me ask, I think in the last budget, the line budget ang limitations on debt, which is by law. There, after administration, that you cannot pay payments that exceed a certain percentage of the national budget. Tinanggal ngayon yan. Ikaw ba? Appropriation is place. Lahat ng pagkakautang halaan automatically appropriated yan. Oo. Sana sa atin noong 1980s. After the Marcos regime. No, sinasabi ko, yan, limitation na yan, payment ay taken out. Kasi it limit the government's ability to borrow. Kasi what they call prudential. Correct. Big na eh. Bakit? Kasi in the last 2001, yung public sector GDP was something like 100%. It's about 58%. Na lang tayo. So magkaroon ka man tanggal limit dyan, the debt to GDP ratio. Only a percentage. Climbing. And will be more in everything is relative. Ang milyon, isa may utang na 1 milyon. Isa
kinikita lang niya 1 milyon. So, yung 1 milyon. So, kahit na 1 milyon niya, kaya-kaya niya ba yan? At ngayon, kaya National Reserve. Hindi naman siya nagyayabang, kundi tayo ay natutuwa. Tayo ay natutuwa. Dahil sa pagganda naman ng ekonomiya, lalo na ating panlabas na transaksyon, able to make this much of reserve, 76 billion. 7 months of imports of goods. Dati, masaya na tayo. Alam mo, Kadiwa, sa reserve, what are you doing with when you Hindi. Tayo na sentral. Ang po natin to come up with a certain reserve. Pagkatapos, ano ba import is excessive by and salta ng mga numero eh. Basically, about consumption is something that will finance mga ini-import, goods, debt ating payment. debt service. Yun ding ating mga international. Okay. In those terms then, how many months? Rule of thumb dyan is around. Months. The problem is this. Asian financial crisis, also global financial crisis of 2000. No amount of reserves would be enough kapag ikaw holding reserves is actually a form of insurance against possible so importante yun. Hindi ko what price? In other words, is there an with earn a lot yun more? nga yung point. 7 billion. Actually, meron ka nung parang core deposit reserve. Hindi mo invest. That is basically. Let me ask you a question. To minimize the cost. We have 736-155. Ayaw ang nagugutom pero mas dumahihirap. The hunger index is high. But the hunger index is gone. No? Contradiction. Kaya I guess it shows surveys. It's relative masyadong mga timbang eh. So hindi isip maraming ganyan eh. So nalipasan na ng gutom, sila hindi na gutom. it's like the unemployed, no? O na hindi na yung core unemployed. Why? Hindi na kasama. But in a lot of cases, they don't. That is the international. A lot of countries when they talk about employment, Kasi meron the tayong government unemployment. 8+%, 9. But somebody else figure in the States is closer to 18%. If you count all of the people, no longer sinama mo yung sabihin, may trabaho siya, pero lang pa. So, underemployed to unemployment in number of hours. So, dito, use only 8.7 or 8. Noong October 2000, unemployment rate in the Philippines 0.4. Ang sinasabi mo dito, time, a little bit better off to filter. Okay? But I will be billion and one questions for you. We will have to pause. Huwag mo kayong mawawala. We'll be right back. Diwa.